na virus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing Polugjo, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Pa ika'y nasobrahan sa mga matatamis, ahayat, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad Katong sakat sa antimotubo, arthritis, kakatapainan ng ating pangamintis. Nag-a-capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fed capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser Mga alternatibo na solusyon-lusyon sa ating mga nararamdaman. sa ating katawan. Nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Ang kasir mo Polucho, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukol sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na virus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin
nakakamatay na virus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mangga na pagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing Polubcho, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Pa ika'y nasobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad Katong sakat sa antimotubo, arthritis, kakakapainan ng ating mga binti. Nag-a-capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fect capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira na itulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon-lusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na Ang paraan. kasir mo pulutso, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may oo? Sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer. Bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke. Sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na virus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid
amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aking nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing Polugjo, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Pa ika'y nasobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nang nakamamatay pak hindi na agad Katong sakat sa antimotubo, arthritis, nagkakapainan ng ating mga binti. Naga-capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fat capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms, nakakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon-lusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na Ang paraan. Kasir mo Polucho, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may oo? Sakit na nagpapahirap sa kababaihan, Brias cancer. Bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke. Sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, panamerictum, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba.
doktor, yung medical doctor nila, nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie Lamang po siya o ay hanapin niyo po sa Facebook ang Ma'am Annie Gonzales. And of course, galing din po dito si Sir Ramon Laguero Jr. So siya po ay taga dito rin po sa Cabangan at nag-attend din po siya nitong ating yung orientation po kanina and then yung soft opening. And of course, nag-avail din po siya nitong ating mga kapsulang napaka-amazing para po sa kanya health concern, which is mataas po ang kanyang creatinine level. So ayan po, maraming salamat po. And of course, sa mga bago nating pasyente kanina, kasi si Ma'am Marivic from Tabaco ay nagdala po siya dito ng mga pasyente na taga Ogob, Malinaw, Albay. So ayan, marami siyang nadala ditong pasyente, almost 3, I think. So ayan po, galing dito po si Sir Danilo Flores. So siya po ay may arthritis at uric acid ng taga Ogob, Malinaw, Albay din po. At nag-avail siya ng Good for 10 Days Amazing Products. At of course, galing din po dito si Sir Arnolfo Huicay. So, taga Malinaw din po siya. And of course, si Matias Narcenes. So, siya po ang barangay captain ng Ugob, Malinaw, Albay. Siya po ay may health problem na dinaranas at pabalik-balik na rin po siya sa hospital. At narekomenda po siya nung barangay Tanod na galing na dito. At kasama po dati ni Ma'am Ninita Arguelles, which is yung pasyente natin na taga Malinaw, Albay, na may sugat po ang paa na for almost 29 years na po. So galing din po sila dito at of course nag-avail ng ating amazing product at nagpa-quantum examination na rin po. So ang quantum examination pong tinatawag namin dito, yan po yung machine na ilalapat lamang po ninyo yung kamay ninyo doon at ma-check na po kung ano ba yung may mga problema sa loob ng inyong katawan na maaari nating maayos dito sa office niya ni Doc Joey sa pamamagitan po ng pag-inom ninyo nitong ating amazing products. So ayan, bukod po dyan, kahapon po pala ay marami rin tayong mga bagong pasyente na pumunta dito sa office natin. So, si Sir Matias pala, na kapitan ng Ugob, Malinaw, Albay, ay balak niya na pong maging stockist dyan sa Malinaw. Kaya po, kung kayo po ay may mga karamdaman, once po na fully paid na po dito si Cap at officially naging stockist na siya sa Malinaw, yung mga taga First District po na malapit lang dyan, pwede na rin po kayong mag-avail kay Sir Matias. So, by the way, kahapon po pala ay marami din po tayong mga pasyenteng pumunta dito sa ating office. So, ayan, galing po dito si Ma'am Edna Bilardo. So, siya po ay may uric acid, mataas ang cholesterol din po. At also, yung anak ni Sir Salvador na taga Kamalig, Albay, Salvador Bermundo. So, I think kamag-anak pa daw po sila ni Doc Joey Bigito. So, si Sir Salvador Bermundo ay 76 years old na po siya. At ang problema niya po sa katawan ay meron po siyang prostate, asthma, high blood, and of course, lung problem. So, pumunta po yung anak niya dito at nag-avail po sila ng good for 1 month. So, ayan po pala, good news sa lahat po na mag-avail ng good for 15 days and of course, good for 1 month. May ibibigay po sa inyo na freebies si Doc Joey Bigito. Kaya po, kung bukas ay wala po kayong ginagawa, free po kayo, pumunta na lamang po kayo dito sa office ni Doc Joey, which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, dito po kami sa mismong harapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung mismong pangalan po, and then mismong seal ng Bangko Sentral. And of course, meron din po kami ditong signage
Kaya hindi po kayo maliligaw once po na pumunta kayo dito sa aming office. So ayan po. Also, bumalik din po ang ating old patient or old client na dating teacher and nurse. So siya po si Ma'am Carmen Pasagwe na taga Sagpon, Daraga, Albay. At also, meron din po kahapon na bagong pasyente na pumunta dito at nag-avail ng 2K. So, pinending po muna nila yung application nila. Dito po kasi kay Doc Joey, meron po ditong, like for example, yung 7 ways to join, which is meron pong mga packages na pwede ka pong makapag-join doon from package 1, from distributor to double diamond. Kung ikaw po ay wala pa na pera, like for example, good for 1 month, which is almost 15,000, pwede po nating i-pending yung mga application form ninyo. Para po, at least, pag na-complete na ninyo yon, for example, yung 15K, so after that po, makakatanggap na po kayo ng mga discount. So dito po kasi, like for example, kanina sa ating orientation, nabanggit po natin yung mga 7 ways to join. Kung paano ba kayo makakasali dito kay Doc Joey sa bago niyang sistema. So dito kasi meron pong 7 packages. From package 1, which is distributor, so ang babayaran nyo po is 3.5. So yan po ay hindi po yan separate fee. Yan po, pag binayaran nyo ng 3.5, meron na po kayong matatanggap na mga produkto. And of course, kapag 3.5 lang po yung in-avail ninyo, meron po kayo soon sa next purchase ninyo ng 18% discount. Ang package 2 naman po, which is bronze, ang amount na po na i-avail ninyo is 7,000 pesos. So, after 7,000 pesos, meron na po kayong, sa mga next purchase ninyo po, meron na kayong 20% discount. And pangatlo, which is yung package 3, silver. So, ito na po yung 15,000 pesos. So, ang 15,000 po ay pwede na po yan sa loob ng 1 month. At pag na-avail po ninyo yung 15K na yon, sa next purchase ninyo po, pang second month ninyo, meron na po kayong 22% discount. At yung package 4 naman po, which is gold, ano po yan, 20,000 pesos. So after that, meron na kayong 24% discount. And then package 5, which is yung platinum, 25,000. Meron din po kayong 25% discount. At yung package 6, which is 30,000, meron po kayong 30% discount. So yan po naman, kapag in-avail ninyo yung 30,000 worth amazing products, ay pwede na po kayong maging stockist or maging distributor dyan po sa mga lugar ninyo. At of course, yung package 7, yung pinakahuli, which is double diamond, yun na po yung 100,000. Ito po talaga yung mga gustong mag-invest dito kay Doc Joey at gusto po ng malakihang kita. So ito naman po ay meron pong 35% discount. So yan po bale yung mga 7 ways to join kung paano kayo pwedeng makapasok dito sa organization or dito sa bagong sistema ni Doc Joey Bitito. At kung hindi pa po yan ninyo masyadong naintindihan, pwede naman po kayo pumunta dito sa aming office. Every Saturday po ay nagkakandak po kami ng free orientation seminar sa mga nais pong matuto about po sa mga natural food supplement or natural medicine. And of course, sa lahat pong nais matuto kung paano po magnenegosyo at magkakaroon po kayo ng kumbaga, oportunidad para kumita ng mas malaki. So dito, kapag nakapasok na kayo, meron naman pong 6 na pamamaraan para po kayo ay kumita. So both po magbe-benefits. Kami dito sa office and syempre kayo po. So dito po, may tinatawag tayong 6 ways to earn. So ito na po yung sinasabi ni Doc Joey na kitaan. Yung pag nag-program siya, palagi niya rin po itong nababanggit.
So dito po, may dalawang klase ng pagkakikitaan kapag bibili kayo ng mga produkto. So meron pong product discount. Yan po yung first way to earn. So una, yung product discount, kapag ako, for example, bumili ako nitong Mega 1 and nakapasok na ako dito kay Doc Joey as Double Diamond member, which is merong 35% discount, ang isang box po ng Mega 1 ay sa SRP 3,500. At kapag ako bilang member dito, mag-a-avail ako ng produkto ni Doc Joey, meron na po akong 35% discount. 35% discount. So, kung kapag gusto ko magbenta, ipagbibili ko pa rin siya ng sa halagang 3,500. So, yung discount kong 35%, yun na po yung kikitain ko doon sa aking mga, for example, sa aking mga napagbentahan. Yan. So, yun po yung kita ko doon. So, pangalawa naman po, personal commission. Yun po yung tinatawag natin pangalawang ways para kumita. So, ang personal commission naman pong tinatawag, like for example dito kasi sa ating office, pag nag-avail ka po dito ng mga produkto, ay magkakaroon ka po ng tinatawag nating point value. At every month, dapat ang isang member po ay may maintaining balance na 2,000 point value. At kapag po may sobra po yon, like for example, ako sa isang buwan ay meron akong 5,000 point value. At yung point value na yon, ikakaltas lang po yung 2,000 na dapat maintaining point value ko every month. At yung natira pong 3,000 point value, ita-times po yon sa 5%. At kung ano po yung resulta nun, yun po yung magiging kita ko dito sa office ni Doc Joey. So, makikita ko po yan kahit sa aking cellphone. Kasi ngayon po, pagawa si Doc Joey ng system sa isang napakagaling na programmer. Kaya po, kahit po sa cellphone ninyo, ay ma-view po ninyo or ma-open po ninyo yung account ninyo. Makikita po ninyo doon kung ilan na po yung kita ninyo. At syempre, kung sino-sino ba yung mga refer mo. Doon po papasok yan. Ayan. Pangatlo naman po, yun po yung tinatawag nating indirect referral commission. Ayan, kung gusto nyo po hindi kayo magbenta or hindi naman kayo user ng ating produkto, gusto mo lang makapag-invite ng mga taong may health problem, recruit, so meron po ditong direct referral commission na tinatawag. So ang direct referral commission naman po, yan po, kunyari ako, for example, ako po, na-invite ko si Ma'am Arlene at bilang si Ma'am Arlene ay napaka-business minded at in-avail niya po yung package 7 which is double diamond package, 100,000. So magkakaroon po ako ng commission or incentive na 15%. So doon yung 100,000, ita-times po yun sa 15%. At yung 15,000 which is yung result or total, yun po yung papasok sa akin bilang commission ko po. And then, meron din po, so yun po yung sa direct referral commission. At meron pa po tayong pang-apat, which is yung indirect referral commission. So, ang indirect referral commission naman po, yan po yung binibigay sa mga sa upline 1. Like for example, si Ma'am Arlene naman, may na-invite siya, for example, si Doc Joey, nag-avail naman ngayon si Doc Joey ng double diamond package which is 100,000 man po. Tapos, si Ma'am Arlene, iba po siyang 15%. Ako, dawa po, hindi ko nakakilala si Doc Joey, ay meron pa rin po akong
7%. At kapag si Doc Joey naman po ay may na-invite dito sa ating office, si Ma'am Arlie si Doc Joey may 15%, si Ate Arlene may 7%, at ako po ay may 3%. So hanggang third level mo po or third downline mo ay meron ka pong kikitain. So ganun po ang indirect referral commission. So ang panglima po, yun po yung tinatawag nating repeat purchase commission. So sa repeat purchase commission naman po, kapag po nag-avail yung mga nasa baba mo, like for example, yung first level mo, meron ka pong matatanggap na mga percentage, which is yun po yung kikitain mo. Like for example, nag-avail yung mga nasa first level mo, meron ka pong 8%. Kapag nasa second level mo naman po, which is yung mga na-invite mo, meron ka pa rin pong 7%. At third level, meron ka pong 5%. Fourth level, 4%. Fifth level, 3%. Sixth level, 2%. At hanggang seventh level po, ay meron ka pong 1% na kikitain kapag po ikaw ay double diamond. So yun po yung panglima kung paano ka po kikita dito sa office si Doc Joey kapag ikaw po ay naging member na dito. So ang pang-anim naman po, ito na po yung organizational bonus. So kapag malawak na po ang organization mo or grupo mo, doon na po papasok yung organizational bonus. So, sa organizational bonus po kasi, meron pong mga requirements na dapat mong ma-meet bago ka po bibigyan ng bonuses. For example, sa first organizational bonus po, meron na requirements na dapat meron kang 6 first level, which is yun po yung mga 6 na na-invite mo directly dito kay Doc Joey Tito. At dapat yung mga na-invite ninyo, at least 2 po sa kanila, ay meron din pong mga na-invite. At syempre, dapat ang point value po ng organization ninyo is nasa 50,000 point value. At dapat ang total production din po ninyo ay nasa 500,000 po. Tapos, after that, kapag na-complete yun na yung qualification na yon, ita-times po yon sa 1% at yung 1% na po yun ay yun po yung kikitain ninyo or yun po yung matatanggap ninyong bonuses after the end of the month. So, may pangalawa pa po. Yun po yung tinatawag nating second organizational bonus. So, sa second organizational bonus naman po, ang qualification po doon ay dapat meron ka pong 8 first level and meron kang 3 power legs at syempre, dapat 75,000 po ang inyong point value at meron pong total production ang inyong organization na almost 1 million up to less than 2 million po. Tapos yun po ay i-divide po, ita-times po sa 2% at kung ano po yung resulta nun, yun po yung kikitain ninyo. And lastly, yung third organizational bonus. So, ang mga qualification naman po sa third organizational bonus ay dapat meron ka pong 10 first level with 4 power legs and 100,000 point value at meron ka din pong ang buong organization mo ay meron po na 2 million and up production. So yun po 2 million and up na production ay ita-times po yun sa 3%. And kung ano pong kakalabasan nun, yun po yung magiging bonus ninyo by the end of the month. So, yun po yung 7 ways to join and then 7 ways to earn. So, sana po ay sa lahat po ng mga nakikinig or nakapakinig ng explanation ko kanina, ay sana po ay naunawaan ninyo. Kung hindi naman po ninyo naunawaan, ay welcome na welcome po kayo dito sa office ni Doc Joey para po mag one-on-one tayo. So, di ba, explain ko sa inyo habang andito kayo para po
once po na may mga question kayo, so masabi nyo po sa amin directly at masasagot po namin yung mga katanungan ninyo. Kaya po kung may mga libreng oras po kayo, lalong-lalo na po sa may mga health problem at mga business-minded, pumunta lamang po kayo dito kay Doc Joey. At ang aming office po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang aming office po ay nagbubukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. Kaya po sa lahat po ng mga nais na pong humabol ngayong gabi, ay pwede pa rin po kayong pumunta dito sa aming opisina. At syempre din po, kapag Sunday po yan, minsan po half day ay bukas po ang ating office from 8 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock noon time. And then, pag hapon naman po, pag Sunday, minsan po ay nasa Dorotea Resort si Doc Joey at Ma'am Arlene. So, andyan po sila minsan from 1 o'clock p.m. until 4 o'clock p.m. But to make sure na andyan talaga sila, pwede po kayong tumawag or mag-message sa mga numero ni Doc Joey. So, ito po ang mga numbers ni Doc Joey na maaari niyo pong tawagan. Una na po dyan ang Smart. So, ang Smart number po ni Doc Joey, ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din po siyang Globe number. Ito po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. At bukod po dyan sa mga numbers si Doc Joey, meron din po siyang mga social media account, which is yung Facebook niya. So, dalawa po, bali ang personal account ni Doc Joey. Ang una pong account niya, yun po ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitita. At meron pa po siyang pangalawang Facebook personal account. Yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At syempre, kung nahihirapan kayo mag-search sa mga personal account ni Doc Joey, meron din po kaming Facebook page na madali pong hanapin. Basta itatype lamang po ninyo ang Doc Joey Bitito page. So, ang profile po niya ni Doc Joey ay yung nakasombrero po siya at nakasalamin. At dyan din po ninyo makikita lahat ng mga pasyenteng araw-araw na pumupunta dito sa amin, kung ano yung mga karamdaman niya. Kasi meron po tayong mga captions dyan. Pwede nyo po yun basahin at yung mga produkto po natin, dyan din po naka-post. At syempre po pala sa lahat pong nakakapanood nito at gustong mag-avail itong mga produkto ni Doc Joey kasi may mga karamdaman pero nasa malayong lugar, pwede rin po kayong mag-avail ng mga produkto ni Doc Joey kahit nasa malayo kayo. Basta po nakakaabot sa inyo yung mga riders na nagdi-deliver ng parcel. Like for example, yung JNT, kasi dito po sa aming office, meron pong mga nag-o-order through online at kami na po yung bahalang nagpapadala sa kanila ng mga in-orders nila, mga produkto. Katulad na lamang po yung mga pasyente natin dyan na taga-Catanduanes, yung nasa Malinaw, at syempre yung Sir Thomas Camata. Yan po yung mga ilan lamang po sa mga pasyente namin nag-o-order po dito sa ating office. So, sila po ay nag-o-order ng mga produkto, sinasabi lamang po nila, basta isabi nyo po, i-chat mo kay Doc Joey or whether kay Ma'am Arlene, yung pangalan ninyo, yung address ninyo, at syempre yung tamang contact number ninyo. Para po mabilis po, of course, sa makakarating yung mga produkto sa inyo. And kung kayo naman po ay mga bagong pasyente na first time lang po mag-a-avail itong ating mga produkto, isasabihin lang po ninyo or i-chat po ninyo yung pangalan, edad, karamdaman, at kung mga taga saan po kayo. Para po naman kapag nalaman po ni Doc Joey kung ano po yung mga karamdaman ninyo, mga health problem ninyo, mabilis po niya kayong mabibigyan ng mga dosages, kung ano ba yung mga tama ninyo dapat bang inumin na mga kapsula. At mabigyan din po kayo ni Doc Joey ng mga advices and suggestions
kung ano ba yung mga dapat ninyong gawin, ano yung mga dapat kainan, once na may isang klase kayo ng karamdaman. For example, high blood kayo, or kaya naman po may mga problema kayo sa kidney. Lalo-lalo na po ngayon, ang dami-daming tao na may problema pagdating sa creatinine. So kanina nga po, yung isang pasyente natin dito na taga-Kabangan din po, taga dito lang sa amin. So si Sir Ramon Laguero, so siya po ay na-diagnose na mataas po ang kanyang creatinine level at nag-worry na siya. Kaya nagpunta siya dito kay Doc Joey bilang personally, kilala niya naman si Doc Joey, at nagpakonsulta siya. So, tinanong na rin po kung ano ba yung mga dapat inumin niya para po mapababa yung kanyang cholesterol level and then yung creatinine niya po. Kaya po, kahit anuman pong uri ng karamdaman ang mga nararamdaman ninyo, pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey. So habang maaga pa po ay pumunta na kayo at magawa po kayo ng effort at paraan kung paano po kayo gagaling. So wag nyo na pong patagalin na masabi ka mong kaya ko pa nga yan, di na muna ako magpa-doktor or di na muna ako magpa-konsulta or mag-inom ng anong klaseng mga gamot. So hindi po, mali po yon. Dapat po, habang maaga pa, ay agapan na po ninyo. Kasi baka po, kapag pinatagal ninyo yan, ay maging worse po yung karamdaman ninyo. Mag-cause pa po yan ng ma-hospital kayo, maabala yung time ninyo, kung may trabaho kayo, di ba? Pag may trabaho kayo, tapos nagkasakit kayo, hindi na kayo makakapagtrabaho. At syempre, yung mga kamag-anak naman ninyo na may trabaho, maabala din yung oras nila kasi magbabantay sa hospital. Kaya naman kung nagtatrabaho talaga ang isang kaanak ng pasyente, minsan magbabayad pa ito na magbabantay sa iyo, kaya dobleng abala. Kaya nga po, si Doc Joey, si Ma'am Arlene at ako po ay palagi nagsasabi sa inyo na habang maaga pa, konti pa lang yung mga nararamdaman niyo, hindi pa masyadong mataas yung cholesterol level ninyo, yung high blood ninyo, hindi pa malala, hindi pa kayo nasa-stroke, yan. Pumunta na agad kay Doc Joey Bitito kasi andito po yung mga kapsulang, mga natural medicine, food supplement na makakatulong po sa inyong mga karamdaman. Kasi dito po, marami na tayong natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman tulad po ng may high blood, diabetic, mataas ang cholesterol, may mga bukol-bukol, may sakit ng cancer, may mga prostate niyan. Kapag ang lalaki kasi tumatanda na, nagkakaedad na po, karamihan po sa mga pasyente namin pumupunta dito, pag nagkaedad ng 60 and up, yan, ang prostate nila po ay hindi na po okay. Kapag kasi ang isang tao, isang lalaki, kapag ang pag-ihi nila sa gabi, more than 3, minsan 5, 7, 8 hanggang 10 or minsan lagpas pa, it a sign po na meron pong prostate ang isang lalaking nagkakaedad na. Kaya yan po ay dapat agapan kasi hindi lang po yan sakit sa prostate. Maaari din po yan ma-damage yung pagtulog ninyo kasi di ba kapag gabi, ihi na lang kayo ng ihi, wala na kayong ginawa kung hindi mag-CR, umihi, lumabas ang bahay. So ang tulog po ninyo yan ay hindi na po straight. Or wala na kayong sapat na tulog na kinakailangan ng ating katawan. So yan naman po, kapag ang tao, di ba, kahit sino sa atin, basta po hindi po sapat yung tulog natin. Kakaiba pa rin po sa pakiramdam, parang masakit yung ulo natin, parang minsan lutang tayo. So, yan. And then also kapag puyat din po ang isang tao, ay madali rin po or meron pong risk factor na tamaan po ito ng iba't ibang klaseng karamdaman. Kasi nga po, mahina po yung katawan nila. At kapag mahina po yung katawan nila, hihina din po yung resistensya ng isang tao. Kaya po, dito sa amin, meron po mga kapsulang makakatulong po pagdating po sa pagpapalakas ng immune system nito. So, unang-una na po dyan ay yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So, ang Multi-5 capsule po ay composed of 5 klaseng mga mushroom. So, andyan po ang Agaricus blazea,
milk, cordyceps, and then, yan, maitake mushroom, shiitake mushroom, agaricus blazei, and then cordyceps mushroom, and of course, yung reishi mushroom. So yan, kapag sinabi po nating multi-5 capsule, ito po yung nakakatulong sa katawan natin para po mabigyan ng napakaganda at napakalakas na immune system. So ito po kasi ay merong properties na nakakatulong po para po ma-boost yung immune system ng isang tao. At syempre, paulit-ulit po namin yan ditong sinasabi sa programa natin. Kapag ang tao po ay malakas ang immune system, dapuan man po yan ng iba't ibang klaseng karamdaman, ay mabilis po itong makaka-recover. And then, kung mahina naman po ang immune system ninyo, yan po talaga, mahirap po mawala yung karamdaman nyo or mahirap po kayo gumaling sa isang karamdaman. Kaya po, need po ninyong mas palakasin pa ang inyong mga immune system. So, yan po ang ating multi-5 capsule. At syempre, bago natin palakasin ang ating mga immune system, kailangan po muna nating alisin lahat ng mga toxins na nasa loob po ng ating katawan. So, kailangan po natin mag-detox and mag-cleanse. So, ano naman yung produktong makakatulong sa inyo para mag-detox ng maayos at para ma-cleanse ng maayos ang katawan nyo? So, eto naman po ang ating Mega A capsule. So, ang ating Mega A capsule po ay may 5 klaseng mga sangkap na berries. So, andyan po ang acai berry or acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, yan po mga berries na yan ay napakayaman po pagdating sa antioxidant property. So, ang antioxidant po ay ang makakatulong sa ating katawan para po ma-detox ng maayos, ma-cleanse, mailabas yung lahat ng toxins na nasa loob ng ating katawan. At also, yan din po, ito din pong Mega A capsule ay tinutulungan yung katawan natin para po labanan yung mga tinatawag na free radicals. So, ang free radicals po kasi, yan po yung nagkukos para po ma-damage yung ating mga cells, yung ating mga tissue sa loob ng ating katawan. At syempre, kapag na-damage po yun po naman ang magkukos ng iba't ibang klaseng karamdaman. Kaya po, para po maging healthy kayo, ay take Mega A capsule para po mailabas lahat ng mga toxins, mga dumi sa loob ng inyong katawan. So, ang pangatlong produkto natin, yan, lalong-lalo na sa may mga sipon, ubo, lagnat, trangkaso, yan, pwedeng-pwede po sa inyo itong ating Miracle C capsule. Dahil ang ating Miracle C capsule po ay composed of 4 kinds of mga berries. So, andyan po ang acerola berry, rosehip, sea buckthorn, at Indian gooseberry. So, ito naman po ang ating Miracle C capsule ay napakagaling pagdating sa paglaban sa mga ubo, sipon, at trangkaso. At bukod po dyan, meron din po itong Ester C na tinatawag natin. Kaya po, kahit acidic kayo or may acid reflux kayo, may hyperacidity, pwedeng-pwede po ninyo itong inumin na ating Miracle C capsule kasi po ito po ay nagtataglay ng tinatawag nating neutral pH. So yan pong neutral pH na yan ay ang nagbabalance lamang po ng alkaline and acidity level sa loob ng ating katawan. Kaya no worries po kayo kahit po ay acidic kayo kasi si ating Miracle C po ay non-acidic. So, pang-apat, para po matawag nating Amazing 4, ito po yung pang-apat na bumubuo ng Amazing 4. Ito po ang Mega 1 capsule. So, ang Mega 1 capsule naman po ay composed of 21 kinds of powerful ingredients. Kasi andito na po yung ingredients na Mega A, Multi-5, and then Miracle C. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga herbs at syempre iba't ibang klaseng mga gulay. So, nakapaloob naman po dito mga added herbs and then added mga vegetable, yung broccoli, milk thistle, holy basil, astragalus, bitter melon, turmeric, and then yung malunggay or moringa. Kaya naman po, sa 21 ingredients na yan, ay meron po kayong
makikitang napakagandang improvement sa inyong katawan kasi nga po, yung bawat isa doon na mga sangkap ay nagtataglay po ng iba't ibang klaseng benepisyo na matatamo or matatanggap po ng katawan ninyo. Kaya po, yan po ang ating amazing products which are Mega A, Multi-5, Miracle C, and then Mega 1. So yan po yung mga tinitake ng mga taong may iba't ibang klaseng karamdaman. Ano man pong uri ng karamdaman ay pwede pong mag-take nitong ating Amazing 4 products kasi ito pong ating mga kapsula ay all natural, galing pa pong Florida, USA, and then aprobado na po ng Food and Drug Administration. Kaya wala po kayong ikakatakot sa pag-inom nitong ating mga Amazing 4 products. At syempre, kahit ano pa man po, di ba? Kahit anong klaseng sakit, pwede po sa inyo. Kasi po ito ay overcooling na pong tinatawag. So, di ba? Pangkalahatan na po itong mga kapsula natin. Kaya kung gusto niyo po mas maunawaan pa itong ating mga kapsula, mga produkto na binibenta ni Doc Joey para sa mga taong may mga karamdaman or kahit walang mabigat na karamdaman, pumunta na lamang po kayo dito sa aming office which is located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang aming office po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. po. And then kapag Saturday po, kapag Sunday rather, ang aming office po ay bukas half day from 8 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock in the noontime po. And then kapag half day from 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. ay andyan po si Doc Joey and then si Ma'am Marlene sa Dorotea Resort and Spa which is located sa Purok 1, Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. Kaya po sa may mga kanais pang